Professor Swami, may ibig bang sabihin ang ngipin sa panaginip? May ibig sabihin yun. Makinig kang mabuti, iho. Kung ang ngipin sa harap ay matatanggal sa iyong panaginip, nangangahulugan na dapat kang mag-ingat sa pangangatawan dahil dadalawin ka ng sakit at karamdaman. Kung sa bandang kanan naman ang matatanggal, ito ay nangangahulugan na mag-ingat ang iyong ama dahil siya ang dadalawin ng sakit at karamdaman. Kung sa kaliwang bahagi naman ang matatanggal, kailangang mag-ingat ang iyong ina dahil siya ang dadalawin ng sakit at karamdaman. Kung ang lahat ng ngipin ang matatanggal, ito ay nangangahulugan na mayroon kang mabuting pangangatawan at walang sakit.